So ayan mga giliw, sobrang excited ako ngayong araw na to dahil dumating na yung pinakahihintay kong package. Ito, yung pinakahihintay kong package. So mga giliw yan. Isa na naman yan sa mga bagong upgrade natin sa vlog natin. Kaya I will do an unboxing. Hintayin nyo mga giliw. I-unbox natin to ngayon sa aking channel. Yeah! Kamusta mga giliw? Welcome back to my channel. If you are new to this channel, please make sure to click the subscribe button and hit the notification bell icon so that you will always be updated every time I uploaded a new video. Para sa video natin for today, mapapansin nyo iba yung format ng video natin today. Meron tayong table dito, hindi ako nakatayo, nakaupo lang ako. Dahil para sa video natin today, sobrang excited na ako na gawin to na hindi na ako makapag-hintay ng ilang araw para i-shoot tong video na to kasi we will be doing an unboxing video. So ano ba i-unbox natin? So itong equipment na i-unbox natin, isa to sa mga talagang gusto kong makuhang gamit para mas ma-improve natin yung quality ng videos natin mga giliw. Though nag-enjoy ako dun sa quality ng video na meron tayo ngayon, pero hindi siya consistent. May mga videos na hindi minsan maganda yung quality ng video, may mga videos na okay naman. Dahil kasi yung ginagamit kong main equipment para mag-video is yung aking cellphone, which is Realme XT. So mas matrabaho yung paggamit ng cellphone kapag nag-vlog. Pero hindi ibig sabihin na hindi okay mag-vlog using phone. Okay? I've been using phone since nung nag-start ako mag-vlog 2.5 months ago na yata yun. And siguro sanayan lang talaga. And kumbaga, hindi necessary itong binili ko. Hindi ibig sabihin, wala kang ganito, hindi ka na pwedeng mag-vlog. Maraming vloggers na ang gamit lang nila yung cellphone nila and mas marami pa silang views kaysa sa akin. Pero ako, syempre, ang ini-aim ko is yung mas ma-improve natin yung quality ng videos natin, mga giliw. Kaya ako nag-i-invest ng mga gamit, kaya ako nag-i-invest sa mga additional upgrades natin para mas makapagbigay ako ng quality video para sa inyo mga giliw. So hindi ko napapatagalin pa, ang binili ko mga giliw ay bumili ako ng bagong camera. Pero huling-huli natin i-unbox yung ating camera. Unahin ko muna yung mga accessories na binili ko. Tapos ang pinaka-last natin i-unbox is yung camera mismo. So sobrang excited ako sa video na to. Unahin natin dito sa mic na to. Dahil itong mic na to, nabuksan ko na to kasi dahil wala pa kayong camera at kailangan ko ng magandang quality sa audio. So ginamit ko na itong Boya mic na to para magamit sa cellphone. And compatible naman siya sa cellphone. Meron naman siyang specific wires na pwedeng gamitin para sa cellphone. So ingatan natin yung pag-unbox dahil baka mabash tayo ng mga tao. Baka sabihin nila wala tayong care sa mga product na binibili natin. Una-una nyo makikita ay mga papeles, yan, mga papeles. The box is makikita nyo yung mismong wire. So, a single directional mic lang yan, meaning kung ano lang yung na-sense niyang sounds sa harap, which is ito, yung kanyang sensor, yan lang yung pick up niya. And then meron tayong puff filter, or tinatawag din nilang dead cat, para ma-eliminate yung any hush or any unnecessary ring sound or background sound sa paligid. So, ito yun. Next box naman itong Yunteng tripod, camera tripod. So, specifically binili ko itong tripod na to para sa ating camera. Though meron na akong tripod before, meron akong mga ginagamit na tripod, pero masyadong manipis yung mga tripod na yun. Usually kasi ginagamit lang yung mga yun para sa mga phones na ginagamit natin for vlogging. Pero kung gusto nyo lang mas secure at mas safe na tripod para sa mga high-end cameras na pwede yung magamit or ma-acquire in the future, I would suggest na mag-invest kayo sa tripod na talagang matibay at maganda talaga yung build quality niya. So inside the box is, yan, meron siyang sarili niyang bag at yung laman ng bag is yung mismong tripod. Ang mataas na kaya itong itaas yung camera is I
30 until 6 feet. Kaya napakaganda na magkaroon ng ganito camera kasi yung mas matataas na angle shots, mas madali mo ma-achieve. At syempre, stabilized yung mga kuha mo kasi meron kang magandang tripod. Meron siyang up and down tilt. Meron din siyang left and right tilt. At meron din siyang napapataas din siya. So additional height ng camera, pwede mo siyang ma-achieve gamit itong tripod na to. So napakaganda ng features ng tripod na to. So other than the mic, other than the camera, dapat meron kang magandang lighting. Ginagamit kong lighting ngayon is yung binili ko rin sa Lazada, which is yung ring light. And kumaga, for most cases, ito yung ginagamit kong main source ng lighting ko para sa mga videos ko. Pero for cases na ayoko masyadong mag-setup dahil simple lang naman yung video ko, or minsan kapag nag-vlog ka gamit yung camera mo, di ba, hindi mo naman pwedeng dala lagi yung ring light mo kapag lumalabas ka or pag nag-vlog ka kapag paggabi na. So bumili ako ng external light. Nabili ko din to, ang brand nito is Andover. So marami kayong makikitang brand ng Andover na binili ko kasi maganda yung quality ng mga items na pinuproduce niya. So ito yung ating external light. So ang features nito is just on, yan, on off, and then meron din siyang decrease light at meron din siyang increase light. So maganda tong light na to kasi pinapagana lang siya ng dalawang AA batteries yata to. So very convenient na magkaroon ng ganitong light and very useful siya kapag nag-vlog kayo. Next item natin is yung adapter, Andover din, Andover adapter. Yan. So kung mapansin nyo, kung bakit ako bumili ng ganitong adapter, meron siyang extra additional na cold shoe mounts. So kaya ako bumili ng adapter na to kasi kung mapansin nyo, di ba, marami tayong binili ng accessories para sa camera natin and it will not fit kung isa lang yung cold shoe mount natin sa camera. So kaya ako binili itong adapter na to para kapag gagamitin natin yung light at yung microphone ng sabay, pwede natin siyang ikabit sa adapter na to. So yung isa dito para sa mic, yung isa dito para sa light, and then pwede ka mag-add ng isa pa for any accessories na meron ka pa para sa camera mo. So next natin is memory card. Siyempre, kailangan natin ng memory card kapag mag-shoot tayo. So ito, hindi ko pa nabubuksan to kasi wala pa nga yung camera, ngayon lang siya dumating. Yan, so importante na meron tayong magandang klase ng memory card. Huwag kayong bibili ng mumurahing memory card para sa mga camera nyo dahil unang-unang disadvantage kapag bumili kayo ng mumurahin or peking memory card para sa camera nyo kasi unang-una maaaring mapamura nga kayo sa pagbili nyo ng memory card pero yung transfer ng data from the camera to the memory card masyadong magiging mabagal kaya kung mapansin nyo minsan maghahango yung camera nyo or during burst shot matagal yung loading ng camera kasi sinesave muna ng camera yung capture yung image or capture yung video dun sa memory card. So kung meron kayong peke na memory card, hindi mabilis yung transfer ng data from the camera to the memory card. So importante na meron kayong magandang klase ng memory card. Meron kayong mataas na storage ng memory card. Yung binili ko is 128GB memory card. Maganda siya for data transfer. And at the same time, it can shoot 4K Ultra HD videos. Mas mabilis yung transfer ng data. Hindi nagdalag yung videos mo during shoot. Kaya, importante na meron kang magandang memory card. Next item is battery pack. So, yung camera natin, medyo may issue siya. Hindi naman issue, but medyo mababa yung amperes ng camera natin. Kaya, kailangan natin ng extra battery pack just in case you shoot kayo ng videos ng mahabaan. Kailangan nyo ng extra battery para for replacement or pinari kapag nag-vlog kayo sa labas and then biglang namatay yung camera nyo. Dapat kayong backup battery na laging dala sa bag nyo. And the last at yung pinaka-importanting box na i-unbox natin is yung ating camera. So ito mga giliw yung ating camera. Ayan. Nabili ko sa Lazada for 29,000 pesos. Kung bibili nyo ito sa mismong store, siguro gagastos kayo ng mga 35 pataas or 40. Depende dahil kasi may mga kasama na accessories yung mga bibili nyo. Pero itong unit na ito nabili ko sa Lazada ng 29,000 pesos.
binili kong camera ay Canon EOS M50. So kung tatanungin niyo kung bakit ito yung camera na binili ko, marami na ako na-research tungkol sa camera na to. And marami din akong options para sa camera na gusto kong bilhin. Pero marami talaga yung nag-approve sa camera na to, yung Canon M50. Dahil sa magagandang features niya. So ilalagay ko na lang sa screen kung ano yung mga features ng camera na to. Pero one thing that I like dito sa camera na to is yung kanyang dual auto pixel focus. So yung dual auto pixel focus, sobrang useful niya sa vlogging. Para sa price range ng camera na to, hira yung ganong type ng autofocus. Usually makukuha nyo lang yung ganong type ng effect or ganong effective na autofocus dun sa mga higher end na Canon camera. Same time, it can shoot 4K videos. So kung mahilig kang gumawa ng mga 4K videos, pwede itong camera na to. Though disclaimer lang, kapag nag-shoot kayo ng 4K camera videos, nawawala yung autofocus niya. Gumagana lang yung autofocus sa 720p at 180p na type ng videos. Marami pang magandang features ng camera to. So happy ako na ito yung nakuha natin at tama yung color na nakuha natin kasi sobrang gusto ko talaga ng color white na color ng camera dahil bihira lang nga yung nakita kong may bihira nga lang yung nakita ko na may ganitong kulay ng camera. So sobrang natuwa ko. So ikakabit natin yung ating lens dito sa ating body kit. Yan, as you can see, ito na yung itsura niya kapag kinabit na natin yung ating lens. Sobrang natutuwa ako. Sobrang masaya ako na nakuha ko na tong camera natin. And ayun nga, additional feature pala niya is meron siyang mic jack or meron siyang kabitan ng external mic. Para dun sa binili nating external mic. So meron siyang sasakan dito sa gilid. And also it is compatible for Wi-Fi connectivity para pwede mo i-connect yung phone mo na pwede mo siyang gamitin as yung device mo pang start ng recording, capture ng photos. So pwede mo siyang ikabit sa cellphone mo. Cellphone mo ay magiging controller mo. So ayan mga giliw, ayan po yung unboxing ng ating camera. So itong mga sunod na video, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang setup ng camera kasama yung mga accessories na binili natin. So maraming salamat giliw sa panonood. I hope na nag-enjoy kayo. Gusto ko lang ulitin na itong binili natin ito, mag-invest lang kayo kapag kaya nyo na. You don't need to buy these things na binili ko lahat. Hindi nyo kailangan bilhin to start a vlog. Hindi nyo kailangan bilhin tong mga gamit na to para mag-upisa kayong gumawa ng content sa YouTube. Importante pa rin na mag-start kayong mag-record. Importante pa rin na meron talaga kayong passion na gumawa ng content para sa YouTube. Huwag niyong ibase yung kakalabasan ng video nyo dahil lang maganda equipment nyo. But as long as you're enjoying what you're doing, gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo yung pag-create ng content para sa mga tao or para sa audience mo, regardless kung camera lang gamit mo, regardless kung ano yung device na meron ka, pwede kang maging successful basta pagtsatsagaan mo lang. Pero of course, if you have a means to buy, then I would suggest itong mga binili ko. I would suggest itong mga items na napili ko dahil maganda talaga siya and subok siya ng mga reviews. So that's it for my videos. If you do like this video, please make sure to click the subscribe button at pakilike yung ating video. Comment down below kung meron kayong mga tanong regarding dun sa mga items na binili ko. Your friends, lalo na dun sa mga friends nyo na naghahanap ng mga budget camera na maganda at affordable at talagang maganda yung quality. So expect nyo na nagagamitin natin itong camera ko sa mga future videos natin. Again mga giliw, salamat sa panonood. Thank you for watching. Kita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Mag-ingat kayo lagi dyan. Stay smiling. Bye-bye.